Hello mga ka-Anes! Welcome back to my YouTube channel kung saan ang saya at ang ganda lang! So nandito tayo ngayon sa isa sa mga paborito kong events place dito sa Pangasinan, ang Jmacks Resort Hotel na dati ay Jmacks Garden Events Place. Kakatapos natin mag-host ng 7th birthday ni Ikay, and yung mga reasons kung bakit ko siya paborito is first, other than the fact na napakalapit niya sa bahay namin, mga 3 tumbling lang or 2, is yung ating 2 considerations na sinabi sa previous video ko. Wala silang mga postes in between, so yung engagement mo sa audience is walang problema dahil kita mo sila lahat. And they have a very good music here dahil meron silang DJ. Siya yan. At syempre, they have good quality ng sound. And meron pa, syempre, marami ka pang pwedeng pasyalan here sa Jmacks Resort Hotel. Tara, tignan natin. So, ayan mga ka-Ane. So, after hosting or after mong mag-host, pwede kang mag-chillax here for a while. Pasyal ka sa kanilang Jmacks Resort Hotel pool bar area. So kaya paborito natin siya kasi there yan, pwede kang visit here and there. I think my next event, yeah, or just finish, hindi ko sure. So they have buko. Yan. Bawal uminom. Liquor ban. March 31 to April 4. So there. First time ko dito. And tignan natin kung ano yung bago. Ito yung nakikita ko lang sa picture. And now, finally, nakita na natin siya in person. Ang ganda. Ang ganda nung ceiling. Design sa ang ganda. And yung mga hindi nating alam na mga inumin. Mga parang GSM Blue lang atang alam ko. Pangmas. There. Yan, bahay ng aking donya na friend. That's the CR. And relaxation. Sige, i-try natin ito. Try natin. Ambisyosa mga ka-Ane. So, hi! O, diba? Nag-MC ka na nga. Pwede ka pang umupo for a while. At syempre, yung kanilang pool. Pakita natin. Super linis. Kita ang kaluluwa. Char. Pwede pa dyan. 6 feet, 5 feet, 4 feet. So there. Naku, baka mahulog ako. Wala akong pambili ng bagong phone. Ganun. So tignan pa natin yung iba. Tignan natin ang kanilang convenience store. There. So ayan mga ka-Anes. Pag gusto nyo mag-swimming, yung mga kiddos, mga kids, gusto mag-swimming, mayroon silang bentang mga salbabida. And there, ang kanilang mga paninda, yan, mga yayamanin din ito eh. Oh, yan. Sorry, liquor ban. Hindi tayo makapasok mga ka-Anes. Pero mga, yan, iba't iba yung paninda nila. May pang masa, may pang alta. Favorite ko dyan yung Korean noodles. Yan, dahil malakas tayo sa may-ari, wow, bubuksan ang convenience store. Cutting of ribbon. Yan, so pasukin natin ang pang-alta na convenience store. Oh, switch na nila. Baka. Ma'am Cherry, yeah? Ayan, may nagbubulsa na po ng Cheetos. Libre entrance? Libre sa exit.
This is the another, hindi rin ako makapasok. Hindi ko pa na-try mag-host dito. Pero silipin natin. O pwedeng makapasok kasi bukas. I think this one is pahaba. Ang ganda ng ceiling nito. In fairness. At okay lang, kahit pahaba siya. Yung audience engagement, okay lang. Basta wag kayong lalagay ng table na hindi na makita kasi merong poste. Okay, pero I think hindi naman masyadong problema ang audience engagement. So yung table nyo dapat kita pa rin sa harap para hindi struggle ang MC na makikonnect sa audience kasi kailangan talaga nakikita. They also have the Jmacks Resort Hotel there. Pag yung price, ilalagay ko na lang yung sa description box ang kanilang Facebook page. So, tignan nyo dun yung mga price kasi nandoon. Ayan. Siyempre, i-experience natin ang pangmayamang upuan. Try lang natin. Hi! Ano po ang may paglilingkod ni Feeling Ann sa inyo? Char! Ang ganda. Pag ganito ko mag-work siguro, no? Ganda. Relax. Siyempre, hindi natin makakapapasok sa ceiling. Makakapasok sa kanilang hotel unit kasi naman tayo nagbayad. Okay, so there, yeah. This is tiles. So, libot-libot lang tayo. Okay. Yan, pag gusto nyo mag-basketball, pwede din dito. Pwede rin tong parking. Ayun, may naka-occupy doon. Yan, pag kumuha ka I think, pag kumuha ka ng room, pwede kang mag-swimming. No need for entrance fee and everything. So, isa rin, yan, dati nag-gym din ako doon nung tight pa ang competition sa hosting. Dapat kasi maganda rin ang iyong body and everything. Pero nung medyo naglaylo ang hosting, yan, tinamad din akong mag-gym. Pero, let's see, depende sa mood. Kasi pag nag-gym ako, tas sumasakit yung katawan ko, the following day, tinatamad na ako. So, that's it. And they have their resto. Ayan mga ka-Ines, meron din silang restaurant. Okay, so they offer coffee, milk tea, pasta, sandwich, rice meal, appetizer. Yan. So, pwede kayo relax, kumain dito of course. Siyempre meron niyang mga yan. Ayan, ang may-ari po ng Danimbas, ang may masarap na mga snacks and milk tea and everything. True. Sa Maningding, katabi lang ng munisipyo. Thank you. Thank you, ma'am. So, meron din silang rush. Yung friend ko, ayun si Sir. Yan, Jim. So that's it mga ka-Anes. Thank you so much for watching. Kung bago ka sa channel na ko, don't forget to subscribe, like, and share. Bye!